Sana'y maaring ibalik ang kahapon at iguhit na muli ang nakaraan. Sana kaya kong baguhin lahat, lumakad sanang pabalik ang panahon. Sana'y maaring ibalik ang kahapon. Kanang sa milk tea ba? Saan na milk tea? Hindi, adi ko buang din ang Hokkaido. Di ba Hokkaido ka ng Japanese man nga? Sikat man na. Sikat gina sa Davao daw kinag-branches. Ngano siya ang puro siya tag-iyo. Siya siguro ang tag-iyo. Tay nakapatutoy kay dapat may kwarta ang buhay. Kabantay ka nawala siya ni ato siya Davao. Nag-asikaso guro siyang franchise ani sa Digos. Wala pa ato asa siya kwarta. Sa Thailand guro Ay! pinapambaya to. Nang scam na kabalo ko. Ay siguro no. Nang scam na kabalo ko nagkaroon ng paluwagan niya wala ni bayad. O ka ng butang-butang Oo, yung kasi takas. siya ang nakaunang kuha. I feel ko ni ato siya Thailand, nagpabutang sa mga taga-Thailand, Dahil yung ba- iulit Pinas. Scammer jud Pinas siya. Maturo. Ay sapa. Ito, piso ng tea. Tag-piso. Over 27 piso. Piso ni. Bigas ko price. Ay doon may nakuha pa ba? Idol kinako ni sila ni ang endorser sa Dibo. Busa man na sila sa Idol kinako ni sila tol. isig di ba na ikaw ano na sa yuta ka ba? Basta wait. Manunod ta kay piso ra. Kadi ako kanang blueberry cheesecake. Piso ra na. Piso ra donut na. Ay kanan tanan ako aw. Kani ako kani. Ay kani Kani ako kay dako kada. Kana. Musisi yung taki ako, hindi mo itong malibre. Wala tayo kisi-kisi. Sugdas ah. Shhh, Uli! Uy, isig! Hindi ka tagay. Hi, Sing! Okay lang. Tapuan na yung tutoy. Uy, hindi mo pa na naayo. Hindi na ayaw. Eh, sa maliwan eh. Gusto na ano mo no, support mo sa akong negosyo ka. Uy, ikaw wala biya ka dapat kung yung friend mag-business dapat Yes, support support. ka. Bago na ako ng branch sa Digos, ang Hokkaido. Hindi nakakita ko din na piso lang meron piso. Ay, oo. Makaabin mo, anya. Piso milk tea? Oo, kaya kasi hindi ko man kaya ano, pag-opening pa man. Ay, mga pagkaon ka mga rice. Kompleto, dili mo kaya kung di ko ano, kaya ganahan di ko katong mga branch na sa Davao. Branch. Ah. Sa Davao mo. Ay, mga... Ay, wala po naman na Di Davao. lang yung kailangan mga baligyan. Mga foods mo, mga rice balls. Tanan. Kung Kung ko yung ato dili. Kuha na Kung hindi mo ko ikaw, wala yung kayo suon. Kung kailis-ilis. Kung ang anak na dapat Uli pagka-asin. recycle. Sana nagpipobre sa pang Iba tayo mangubo. Oo, iba tayo. Hindi ko, nagbago na ko ising. Ikaw ba wala di Nagbago na ka, pero yung huwag yung kailis, huwag yung nagbago yung isuon. Bago hindi na bitay-bitay sa wala, di ba? Wala yung bitay-bitay. Ay, perfect. Wala. Di ay tama. Wala. Maayo. Asa man? Sige, Asa ka-offer? Kasi mo, hindi mo nisismis na diri. Milk tea ni diri ako. Mga negosyo. yung maon din no. Ay, order mo. Wala ko na sabi, uy. Ikaw ba wala ka? Free lang mo ka. Kasi free na, negosyo pa naman yung support sa mga one. Piso lang. Piso mo kaya may di ba? Wala, Ay, hindi isig. Ah, Isig. wala mo kasi piso. Kaya naman piso-piso. Alin din, uy. Ang dali lang, pinta ko sa mga ano. Pero sa opening mo man to October 27, so pila ang presyo mo. Sige, order na mo dira. Ay, ikaw ni bahala? Yes, order na mo. Ay! Ay, kapon ko. Sa lista, gapon kay kang karon oy. Ako sa order sa mga check ka sa mo. Wait, ako na bala. Ay, ikaw na ba na? Mo order na taon si check ka. Uy. Order na. Ano ka basta ka na lang ako sa ibang gutom mo sa meron Ano? Chicken teriyaki. Katso Gusto ko nilipingan ako yung mga rice. Gutom juga kayo. Ako'y Ay, gyudo. sige, gana lang sa mga bestseller na muna, mga lamig juga kayo sa Kasi Davao, pangalan mga mo siya sa- adong kayo dito. Basta- Chicken teriyaki, gyudon, katsudon, kanang chicken karagi. Wala sa rito. Sambal man na sa akin. Sige na, pag-order na mo sa mga Kada Ano mo sa inyong gusto? Sa man. Na-order na ako daan dito. Ako ka. Oo, timuha po. Sige na, Bin. Sige na, ano? Milk tea po, napili milk tea ha. Asa milk tea, kabalo ko sa inyong cheesecake ka, di ba? Oo. Oo, unicorn cheesecake. Ganun ako ito color. Uy, ako ako itong Ay, favorite. ako alam, mili ko sa gawas palang daan. Alam mo yung ang Winster Melon? Winter melon. Winter Melon. Winter melon. Pagkagaling mo, uy. Oo, ganun lang taro milk tea. Ano? Saan taro beef? Tanan, ha? Dipindi. Ako man dito, no? Pagturo. Beef. Sige na, ito ang nag-iisip. Wait, order mo yan, beef. Dalaan na dili ano,
Tapos uy, wala pag ka-order ka ba na sila? Nabalo na ko na. Congrats, Ising. Grabe, maka-happy mong success. Thank you. Ano na ano niya? Unicorn na to? Yes, unicorn. Ay, unicorn. Maka-happy mong success, Ising. I'm so proud of you. Sa mani kape? Merci na. Successful, tiga mo. Oo. Ano mo, rice balls. Grabe. Mag-chopstick din yun. Ay, hindi ko anong gamit ng chopstick, Ising. Sa rice. Sa may pagkain. Kabalo mo ano, di ba social kay dili kaya yung mga ina-ina mo. Dito yung tinakot na. Lalamig ka ayo. Very. Grabe, asa ka nagpunat na kayo nakunong na ang Ising. Ay, katulad ano po, nagkailan mo, di ba, last day, ano yung ilang naon na ninyo. Tapos Kung yung kinaw daw Ising, buwang anak kaya, di ba? Di ba, anak, biyan ka ng Biblia nga dapat pag mo daw daw yun, ka di ka dapat masuko. Makakinaw daw Ising. perfect. Hindi mo ka, mangayo ko kutsara na eh. Uy, durang bigyan mo handod ka mo. Pati nga nagkikakabalo. Kung di nyo makaisar ka mo, duwa ka mo. Hindi ko kabalo no. Thank you, tinidor na lang po. O, di po din siya kabalo. Ayun na lang muli ko, kutsara na lang muli. Alam ko ba yung anak ko ah? Sa Japan na guminit ako. Ulayin ba yung ato ba? Nalito chef ha? Sa storya. Kung niabot ng Thailand ba, manawala ka for pila ka. Si Marites. Ano man? Ano pa yung anak ko? Lagi daw magpatutoy, lagi ko daw siya. Post mo ka sa Facebook. Nainggit siya sa Nainggit siya niya, gusto siya magpabutang ko ng tutoy. Mm. Ginoo ko ang tutoy na yun, is na magbut niya siya tutoy, na wala na yung duwa ka tutoy. Di ba rin sa likod? Di ba rin sa likod? So, check na mo. Ikaw, nakibaon? Ha, bayot. Hmm. Anak, tibilin mo ba? Isa. Si Ana. Hindi ko nata, bago lang. O, kay tungkol Nasa- na kabig, tugong na gina ng kabigako niya. Nasakpan na, chikininitag ko kay Diri. Kung nata sa ano, Kaya kanina ko si Alin po, no. Nagkihapon po kay sa katanan. Kabalusan di pala yung sa nagdidikanan sa babae. Ang babae po, kakat na Bata bigla. ko kaya kayo ito. Bigla po kay nasa... bata pang kuna ang lalaki, bata ang lalaki. Mas bata ang lalaki kaysa sa babae. Ang lalaki, kapag gaya mga bigako, hindi pang mo ano si kinini, dili. Di ka, kung kaya nasakpan mo sa ginikanan, Oo. Di pa preso. di pa preso. Agoy, kadlok. Yan. Ang didikanan po yung babae, huwag kabalo. Yung anak, binuhatan siya ng anak. Diyos na. Kumusta ang kumusta, di ba? Ano yung unicorn? Dagan kay branch ana din sa sa Davao. Asa man branch? Sikat kaya sa Davao ang ano kay do. May nagdadako mo. Makita ko na ako sa Facebook at kulang nila pero wala pa mag-deliver sa dito. Trending mo ulit sa Facebook. Oo. Sa Davao gidagan kaya mo na ginapakita labi na niyo kanya mga ko. Hindi kan mangud ka ng mga ganti lang ng kwan dito. Mo nang itutugod. Ako na lang nagumog branch diri sa Davao. Ay sa kuan sa Ligos. Ang branch dito sa Davao dagan kayo sa Santa Cruz, sa kuan, Catalan Grande, sa Matina, sa Maa, sa Sandawa. Masarap ko man. Halinan sa tibungko. Oo. Bilis ka din mo. Bilis na Ang ako. kalikot ko, dahil bakit Ano pa din ko? Sa Buhangin, sa Bunturan, sa Mintan, sa Rizal Street, sa Butuan, sa Turil, sa... Boy, ko doon sa Uban. Tagong, Tasmania Street, o Tagong. Tagong, yapon Hindi na. ka basta buko kung siya ko, hindi ka busok buko, kaya kung kaan ko. Sobre kali. Ha? Sobre kali. Ako dati. Tago. Sa House the Foods. It's Iba so naman. good, Ano, iba? Ganun ko nga yung baka ng mga foods with Darwin Rice. Kay Rice is life ba Marami yung kayo dito sa lapat kasi. Ano na ito mag-diet eh. Happy Pero wala problema, wala di problema kasi ako ko ano, di problema. Yo, thank you this Wally Boy Ali ha. I'm sure. Pero problema ko yun. Order pa ka nga Basta lang ha, mga silingan na ito, ingat yun yan, open na ang ano, Kainos Digos. October 27. So, mga po niya, ito yung ako sa ako uncle na sa radyo ng trabaho. Sige, ipapost ko na ako sa Instagram. Kabalo di mo, hindi mo kabalo ni. Lamit yung kayo isang promise ising. Yan, hindi niya kita ulaan ng sa una. Naglato day. Di ba nasa muna no? Ka niya? Ang pera mo. Actually, napagod may na siya batal sa ako. Ako na lang ikalimutan kasi syempre. Next namin. Okay. Timon lang gusto niya, ano pero tanaw ka. No? Successful na kayo ko. Dili Ito, ko babang ko na lagi. Tanaw ka, ang gagawin, wag akong kay ilis. Wag akong naw. Sorry, pobre sa akong group. Oo, mami. Asin sa tayo mo? Tanaw ka, nakitutoy. Kung saan mo naman natutok, yung anak ko na kung now. Ikaw na muna kang ilahan na ng mga beauty. Ay, ano now, to be paano na ipaayos. Dapat ang una yung nabot niyang giunda, dili ang tutoy. Actually, ako naman naging sa una, ipaayos niya. Wala pag ako naayos, ako na naging pagguba. May pagguba pa kayo na kayo, ano pala yun.
Ako, di na ako gano'n ko kami. Nagato ka din, kaya mag-enjoy. Lagi na ikaw na din ikaw kung kami. Nanood noon. Ay, Ay, nag-isawal niya. Okay naman ko siya ilis. Tawag man nato siya sa friend. Pero ito ba, wala ka na nabigyo. Bumingit, kikig na ang Wow, sa imo, di ka ising, naligo ka ising. Puro ka nang ilimitan niyo. Ikaw ising, naligo ka. schedule man ako nililigo. Masaban, mag-ingo ka schedule naman ako every Friday. Yung kaya shampoo ni mo. Ay, siyempre. Video na. Ikaw ising, naligo ka ising, pero muraw ka nakalukos na mo dire. Wait lang kasi libre. Hindi man yung libre. Hindi mo na ganyan, pa-order. Tagyang ka. Gani ako. Kasi nag-iyak. Nag-imo ako ng June, hindi ako. Itabang naman ako. Di ba na sa ka dito papel na sa. Kasi na lang. Mogjol. Da. Mogjol, kung mga talaw ka. Mogjol na sa akong anak, kaya ako ko dili ka ganyan. Gusto ko mag-ganyan tikod. Nagbumalik ka mo, Jewel, dire. Kasi sa may bayad na niyo. Kita na na ito. Ano ko yung mga bago? Ako yung piso ni piso. Piso gani, pero 27 pa. Ano kayo bang tangya? Sa 27 pa kanya ang piso, kasi ako ang tagya. Di ba pagsunod na po siya yung ano yung nagandang branches. Oy, Wala ko sa naman. branches. Kuya, Ako ako, di ako sa mga branches, kawalo ko kay, ano man, alang ganahan mo na kung Hokkaido, sa Davao Ako pa pa ka, lang. nag-lista pa kag mga branches, hindi ka na imuha. Sinilisa-lisa na. Oh. Ako na yung gimemorize, kaya mo ang tukog Davao ko, di kaunan ko ni tanan branch nila. Yung sa unang niluwa mo kwarta dala. Pero problema na ninyo na. Labi na kayo pagkaroon, hindi nyo na bayaran. Kaya mo tagin yung order. Saan mo ba mo? Piso Piso na na rin yung yung nagkaon na. Nila sa bangko, eh. Kung mo na po yung pagkakuha ni mo. Ako pag yun ang makasalsala, ani kami, nga amo naman yung kapo hindi order. Alam ka, pailan na kang owner. Oo, tapos kung owner na ko, libre na rin yung tanan. Hindi ka makalibre. Ikaw mag-order ka sa mga favorite foods na mo. Oo, gani, pero bayan yun yung libre, yung libre, yung order mo. Kasi kabayan mo dara. Ito, nana Pilipinas siya, oh, success na kayo. Alam mo, Success na kayo ang tagya, dili ako. 20 lang ako nakaon ha. O, bayaran ka 20. Tiwasan ng kaon, Kung sa wala may kwarta. Wala may cash. O, kung sa may kabayan ka, balubay kang public nga. Si takpan na lang ng movie. Ang tapli. Arang day na. Ipambili na lang yung nilo, ipambili na yung nilo. Tapli ha. Kuyaw. Yung lamig yung blue ang pan. Yun naman yun sa. Ako ano yun? Ilaw, hindi ka patay gutom, hindi ka no. Magagawa ka na bago ba? Tapli mo. Takpan na ka. Takpan. Basa mo. Wala ka din, hindi ka takpan. Ano siya, inom sa kuha. Isa man. Kasi din nga. Taplan yung dili. Takpan na din ko sa kinyo Kaya niya. na naguman. Ang bapa niyo ha. Magkapo ka na bago ba? Taplan ko nila. Dili. Hindi, susin lang po. Yung takpan na ka. Oo. Ano miss? Baka na mo ang ano mobil. Excuse me ma'am. Thank you. Ikaw na bahala ha? Salamat kay si... Para to ulit. Bata. Bala. Bata. Tapli sa ha? 500 na tanan. Nagulat ako muna ano eh. Ano man? Nagulat ano. Magsisuga ka gusto? Sobra ka busog ko. Kung sa kawi. Kapis sa inyong bigay, dahil akong dugan ba? Okay. Ano ko pa? Kapis sa inyong bigay. Hindi mo ko tayo kagwalit na ra. Kapis sa gayon ko kadali so kaya nagulat akong dugan. Ikutin mo ka kung baka. Kapis sa gayon. Sabi lang sa Sabi lang sa minta. Ako na ikutin mo gusto. Ay, yabo pa naman. Kapis sa Sa minta. Kapis sa inyong Kwatan mo. Nakakakwarta ko yung kabalo ko. Naglisap niya kagahapon. Bagulang. Hindi na ako na likod sa mong kwarta. Kapis na lang yung alir. Kasi si Arday, may isa ko kadit. Sige ma'am. Si Arday sa kadit. Wala ako yung wallet. Kapis sa gayon. Kapis sa. Ako na likod. Kapis sa. Kasi natin yung wallet. Itapin na sa pati na sa. Asa ka? Kita na dito kapis sa kay ano. Asa ka magkita? Kaya ang ano sa anak mo sa mga anak ginapangita na. Hindi na magkita takmin na sa. Ako na lang kaya ako sa mga anak. Asa ka magkita sa balay? Ha? Yung balay? Sambala, ito lang itapin lang sa nila ha. Bayarin sa. Sige. Bayarin sa lagi ako bahala dito sa balay. Kamu naman kamu ungok. Kaya ka kwarta na kapatuntoy ganit ko. Ako na bayarin sa nila. Hindi keep the change. Arigato gozaimasu. Sawadee ka. Thailand to?
Japanese. Ay, Japanese din mo? Hello. Sige na ba? Arigato. Arigato. Hi, we are This Good Vibes. My name is Tinker My name Bell. is Wang Isi. My name is Wang Maray. I would like to invite everyone, especially sa mga taga-Digos, nga Ah. mag-open na ang Hokkaido Digos City Branch. Yes. Karo, October 27 po, located at First First Round Street in front of Partners Restaurant. Ayan guys, dali lang yung kayo siya tultulon sa mga taga-Digos. Please visit Hokkaido kay promise lamig kaayo. Yes, then na sila yung mga rice bowls po, mga ulam-ulam na from Japan. Then, Yes. kung mamalit ka sa opening og duha ka milk teas, ay katulong milk tea mo 1 piso na lang. Piso Yes, na lang karo, naman. October 27. Yes. So, unsa pa yung gipaabot? Tara! Magkita-kita ta!